Where you from, homie? Raise your flag, homie. Where you from, homie? Raise your flag, homie. Yeah. Okay, so Pampanga represent Senior. Alright, nag-enjoy ba kayo? Nag-enjoy? Ang sisigaw. Thank you, Byron. Thank you. Like and subscribe. Things that my heart will go on. Michael, bigluto ka niyan, ha? Michael! Shinmatri, Kapampangan. Yeah. Saya kamanggit. Basta ako, Golden Nuggets. Ganito na ako pumorma kayo para matanda na ako. Denver Lakers. Yaris, hey, shout out. Chicken Fresco, ready? Sarap ka pala kay Sa stage. Iskay bilang sa kiling, makulap yung kaligid, ang lalim na sinili. Sisigil, ipasa mo sa akin, di ako tatanggi. Bakit bawat sandali? Pag-ibig si K.G. Balibago ng hotel! Isaan lahat ang isolitong diskarte. Kung sa magay sa balay, ano walang mangyari? Gamitin mo pag-quit mo ang sapatos mo. Gamitin mo sa akas sa mga sapatos mo. Gamitin mo sa toga ang mga sapatos mo. Gorgeous, Taylor, sapatos mo. Gamitin mo sa jumping ang sapatos mo. Aminin kayo, yung mga rago magwala, magingay kayo. Yeah, we hood sinners, Roma. We hood sinners, Roma. Alright. Breathe and also overtake. Hi. Nawala to eh. Nagdayanan yung mga tao, pre. Hindi na lang boss ko. Ako na worship ko na. Unang tanong, gaano kalakas ang talangan natin, sir? Putang ina pa natin na to! Thank you sa lahat kayo nag-enjoy. Wala akong masabi talaga, pero sobrang nagpapasalamat ako sa lahat ng mga kapatid dito. Bulacan's Finest, maraming salamat. Kaya malitis to eh. Subukan nyo lang. Salamatan muna natin ang The North Gang. Team Twice, maraming salamat. Golden Click, salamat. Gout Gang, salamat! Labas nyo na! Alright. Ano number mo, Tol? Emendi. Ano number mo? Partner ulit yan. Ha? Number 6. Sino number 6? Oh. Pare, confess sa akin, convert. Tapos mamamatay ka sa akin ay condol. Gago, inapakan na sapatos ko. Bakit sa mukha mo para ba di natapakan sa mukha mo? Tangin ang sapatos yan. Sino ba ang may gagagawa niyan? Ay mukha ka ng tulong. Tangina naman kasi parang kulang ka na sa katawang kung bakit paalam. Kasi wala ka ng magagawa. Wala kang magagawa sa mga buwan ng ina. Makinig ka lang sa aking patuwa.
Eto, hindi na kayo pahihirapan ng topic na to. Hindi na kayo papahirapan ng topic na to. Usual to. Pero tayo na, ngayon yung patunayan ngayong gabi sa harap ng Kapampangan ng Pampanga kung gaano, paano ba? Sino mas malaki ang ethics sa inyo? Old school! Gusto nyo bang malaman kung sino malaki ang ethics sa kanila ngayong gabi? Joven versus Daiso. BJC player, itramin mo na yan. Yeah! Palakihan, marami mong napasaya, marami ding napaiyak, marami rin napatawa, marami rin napaiyak, pero parang umuungol sa laki ng aking burat. Paano na? Paano ba? Hindi ko na masabi ko. Magkagabulakan, aabutin ka ng piti ko. Bakit na ganun kalaki bukit ina mo? Oh, malaki talaga yung titi ko. Nasa lang yung saho mo, pugay na ina mo ka. Third country, sasakupin ng titi ko. Magandang bike yan. Maliitan ba ng Magandang titi bike yan. mo? Mas maliit yung sa akin dito parang amo. Tangina kapag lumatrat naman po ay Rambo. Tangina kasi kahit yung titi ko ay maliit. Para bumata ng Chinese kasi nga singkit. Tangina pag natikman mo naman malagkit. Talagang di mo mararamdaman pag pinasok ko to sa puwet. Maliit talaga yung titi ko. Huwag ka nang magtataka kasi ito at wapo to. Minsan nga nasasabihan pa ako ditong bonji kasi yung titi ko kasi
sa'yo sa aking kamay, ito ay Google Drive. Kung natakin ka sa akin, then repeat. Then I shoot this bitch again, shit, shit, shit. Kung kaya mo po pumatay, kailangan mo sumabay. Hindi mo to matatakasa. Sa bandang huli, pare-pareho lang kayo ng matutumuhan. Kahit pilit mo ang sarili mo ay pamahalaan. Lahat tayo'y masusunod, hindi ka malaya. Mabuhay tayo, Pampanga. Tara dito sa tahimik, paraisong nasa gilid, di na makakaimin. Makikita mo sa titig na ayaw nila sa'yo. Di sa dinos ko, oras na para ayusin kung tingin mo magulo. Sadyang meron mga bagay na di bagay pang samahin. Sa bagay mga dagat ay tanaw lang sa may bayan. Kung malalaman mo lang kung gaano mapapakain ng isang katulad mo. Di mo sasayakan at bakit mo sasanayan. Naging maisang tabi kung may nais makasama ka. Higit isang gabi kung iisipin mo. Sabihin na may wala na ng silbi. Umikot ka, pabula, parang sa nakakapi. Napiling ang madaling, nabigyan pansin. Sa napiling ang narana, maraming magaling. Kahit alam ko katupas na ang oras na ko na rin. Alam ko malayo ang kailangan na pahin. Dahil nga sa hindi mata, iyang mga lusok. Bibigyan daw ng pamasahe, masyadong sabi-sabi. Bibigyan mong pamasahe, naka-otse ka, babe. Ako sasabihin mo, kaya ako ay gumagamit. Ikaw batang ina mo ka, ang brand mo'y napangit. Tapos ikaw ay babanat sa'kin ng kung ano-ano ka. Kain na, ikay umatras. Tangina, may kotse ka, pero wala kayong panggas. Sinasabi mo, tapos sabi mo, nilalain ko yung nanay mo. Tama ka, na ako si Suneo, Labulag. Bakit ka ganyan? Taka ka? Anong sinasabing di ba ako tuli? Bakit? Nagkita na ba kayo? Mamaya kung gusto mo pumunta ka sa bando. Kahit ko nakita, pare ipagkalat ko o nakita ko tapos nakasal pa pare balat. Kasi kasangina hanggang ngayon di patuloy. Huwag kang mag-alala tol, hindi mo kulkulit. Gustavo, nakautak, namagalaw niya batak na bata. Sumisenyas pa yung gago, halatadong kinakasa niya yung bato. Okay na ka sa iyong bangko, ikaw naman mukhang tarantado. Nang inamalas mo nakatapat na sintado, kaya yung ulo sigurado na puputok dito. Kapupangan, kapupangan, tangina ito sinasalangan. Nakita niyo kapupangan galing pa ng abakan. Yung mga salita talagang nilalawakan. Tas itong dalawa ay ating lamang matapakan. Mga puki ng ina, mga piling arugan. Tabangan nyo dito, pinay takdakan kung jamuran. Ikaw si Gustavo, sige ikaw si Gustavo, pare. Ako si Pablo Netflix. Pare boy, tandaan mo. Ang inang technique para kang merong epileptic. Shit, sabi mag-pretend, tangina yung ipin mo. Pare mo na poli din. Ito naman, bakit naiinggit ka? Mamaya-maya titirahin ka. Kabanan hindi ka na makahigit. Pag namin nagwanan malamang ingit-ingit. Ang ina ka, tapos ikaw, the best jamuran. Kaya I'm fine in the west, ang ina. Hindi ko haters, pero dilaglag lang kayo ng Lakers. Tapos, tangina, jamuran, ikaw yung pinutat ako ng ulan. Yung kamay, pero tol amoy putay. Malas neto katapat mo, demonyo nasa tulay. Tangina, di mo pwede sa aking ipamigay. Talagang aapunin yung sunog at sa
ulit yung lason. O tangin mo, ako si Poison. Tapos hirarap ko ulit yung Poison. Eh ikaw hirarap mo ulit yung lason. Hey, tangina ganun hirap na ulit-ulit. Pero dun yung kalaban sa akin na pupulit. Gusto mo lang yata balik ko na makinuwi. Tangina nito matay para batang inuwi. Oo, inulit-ulit para lang tignan. Tangina, inuulit-ulit para pagbigyan. Itong taon na to na sa akin di mga isa. Tangina mo ngayong gabi yung panalo ay ako na. Di ba araw na lang kayo? Bukas wala na kayong trabaho. Luto na.